Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! ₱2 dagdag pasahe inihirit ng Transport Group sa LTFRB. PNP Chief, hindi pabor na maibalik sa mga mayor at gobernador ang police power. Militar at NPA nagkasaghupa, 3 ang patay, mga baril at bomba na kumpiska. Duterte sang-ayon sa localized peace talks ng LGU sa CPP-NPA. Panibagong reklamo sa JBC laban kay Court Administrator Marquez, inihain po ng mga kabataan. Nadiskubring pinagputol-putol na katawan sa kalibin ng Koreano. Dahil nabuking na nagtaksil naman ang kalibin, presong pumuga sa Rojas Jail, nahuli ulit. Magandang hapon po sa iyong lahat mga kaibigan ko. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa ating palatuntunang Kamaong Acero. Exclusively dito po sa Leader News Philippines. Magandang hapon po sa mga nasa Metro Manila at sa mga kisitis sa buong Kapuluan. Kumusta po ang mga nasa malalayong baryo at mga bara-barangay na kanina pa ho nakaantay sa ating palatuntunang Kamaong Acero? Ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas na wala pong ibang agenda kundi ang maghatid ng legitimate news at maglatag po ng intellectual discussion of issues. Bueno, araw po ngayon ng Huwebes, petsa 5 na po sa buwan ng Hulyo taong 2018. Sa mga may birthday po, siyempre ang ating bati, happy birthday sa inyo po. At sa mga may iba pang okasyon na ipinagdiriwang po ngayong araw, sana po ay maging memorable po ang inyong selebrasyon. Sa mga tatagay at mga mahilig tsumibog, paalala po, do it in moderation sapagkat tulad po ng sinasabi po natin palagi, ang anumang bagay po na sobra ay hindi po maganda. Alright? Sige! Good afternoon sa mga nasa iba't ibang bansa, mga OFW. Siyempre, iba't iba po ang time zones natin sa buong mundo. Meron pong babatiin tayong good morning, merong magandang tanghali, magandang gabi. So whatever time zone you're in, welcome po sa ating palatuntunang Kamaong Acero, ang programang nagmamahal sa mga Pilipino. And you can easily reach us sa ating mga cellphone numbers sa studio. Ang ating contact numbers po ay 0927-494-2175 sa mga gumagamit po ng Globe numbers at isa pang number po natin ay 0949-736-5000 sa mga smart subscribers. Once again, huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines at mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel ng Leader News Philippines para lagi po ninyong nasusubaybayan ang mga nangyayari sa buong bansa sa pamamagitan po ng ating programa. Areglado! Sige, kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Group. Habang pinapalipad po ng matayog ni Engineer Theo Villamil ang ating palatuntunan at nakamasid naman sa malayo si partner Oliver Licop at on the watch naman sa ating mga kamera si Tony Porcalia. Alright, sige! Umpisahan na po natin ang ating balitaan sa hapon po ito ng Thursday. Standby po ang ating mga Leader News Patrol at sa gabi pong ito, sa hapon pong ito, alamin po kung ano na ang dilobyong nangyayari sa iba't ibang bayan na resulta po ng irresponsableng pagmimina diyan po sa lalawigan ng Zambales. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. At dito rin po sa ating palatuntunan sa hapon pong ito, alamin po kung paano hindi kayo mabibiktima ng cybercrime, especially sa paggamit po ng inyong pong mga pictures sa fake accounts para gumawa po ng katarantaduhan sa ating lipunan.
reklamo po ng ating kababayan, atin pong isa sa publiko para hindi po sa inyo mangyari. Lahat pong yan dito po sa palatuntunang Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. oras po natin mga kapatid. 22 minutos na po makalipas ang alas 6 ng gabi. Tayo po ay napapanood ng napakalinaw in HD quality live mula po sa studios ng Leader News Philippines. At sumasa niyo po sa mang lugar sa buong mundo tuwing alas 6 po ng gabi. At abangan po ninyo ang iba pa nating programa. Sa umaga po magkakaroon tayo ng panibagong programa 8 to 12 ng tanghali para yung iba pang mga nangyayari sa umaga ay agad po nating maihatid po sa inyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, ratsada na po tayo muna ng mga balita. Alamin natin ang update naman sa sinasabing walang kabalot-balot na babae. Sinasabi pong sangkot sa droga. Alamin nga natin kung ano ang detalye sa balitang yan. Hatid sa atin ni partner Boyet Guillermo. Parang Boyet, magandang sinulan mo na? O sige, mamaya balikan natin yung report na ni Boyet. Unahin po muna natin ang report ni Nolan. Meron po yatang magandang balitang naganap ngayong araw na ito sa LTO at DOTR. Mga naghihintay ng plaka ng sasakyang pagkatagal-tagal nang napipindyente. Sabi po ng mga matatanda, napindyente. Alamin natin kung anong magandang balita. Hatid ngayon sa atin ni partner Nolan Ariola. Nolan, magandang hapon sa iyo. Are you ready? Tawagan natin ang linya ni Nolan. Available si Nolan sa Sun number niya. So you may call through smart number natin, Teo. Ayan, smart kasi ang number, Sun kasi yatang number ni Nolan para makapasok sa atin. Okay, sige. Ang ating mga numero ulit ay 0927-494-2175 para sa mga gumagamit po ng Globe. At sa mga gumagamit naman po ng Smart ay 0949-736-5000. Bakit yung cellphone ko ay kumukurap-kurap oh? Parang i-share nyo nga po agad ang ating live broadcast sa inyo pong mga page. Kung na-notify po kayo, i-share nyo po kagad sa inyo pong mga live sa inyo pong mga wall. Ba't hindi ako makapag-share hindi ako makapag-share ng broadcast natin. Loko tong cellphone na to. iPhone, hindi biglang namamatay. Bakit ganito ito? Ano nangyari dito sa cellphone na to? Namimili. Teka. Sige. Yan. Okay. Sige. So, i-share ko nga muna dito sa ating wall para mapanood po kagad ng ating mga kababayang naghihintay po sa ating palatuntunan. Sige. Alright. Okay, sige. Live na po tayo sa ating wall. Dun po sa mga may nais pong batiin, syempre welcome po yan sa ating programa. Feel free to mention whoever you wanted to greet through our program. Welcome po yan sa atin. Magandang hapon muna kay Manoy Jobert Clet dyan sa Australia na lagi po nakasilip sa ating palatuntunan. Sabi ko kay Manoy Jobert, why not be the Australian News Bureau ng Leader News Philippines dyan sa lugar mo? Oo. At si Maring Lean Angeles, ang columnist po ng isang sikat na dyaryo. Ano nga yung dyaryo mo, Maring Lean, ngayon? Para mabanggit natin, Maring Lean Angeles, napakasipag na columnist sa newspaper na yumaman na ngayon ng todo. Kailan din kaya kami yayaman nila Tony Porcalia, ha? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na yata si Nolan habang binabati din natin si kabayang Alan Cargullo dyan sa Legazpo City na kanina pa ho nakahintay sa ating palatuntunan at si Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors Jose Abad Santos branch.
at si Elaine Barria. Ayan. At napakarami pang ibang nakaabang sa ating palatuntunan. Thank you so much for watching our show. Areglado, salamat po sa inyong lahat. Report na po muna tayo. Latest update dyan mula sa LTO at DOTR. Patungkol yata ito sa mga plakang... Ano bang nangyari sa mga plakang yan? Ano kayang latest? Partner Nolan, magandang hapon. Go ahead, please. Go ahead, Nolan. Nolan? Sinong nandyan? Si Nolan? Ano nangyari kay Nolan? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nolan Ariola, you're now on air. Go ahead, please. Nolan? Putulin mo ulit. Hindi sumasagot si Nolan. You go to the other parang hindi ako naririnig ni Nolan. Sige, putol ulit. Sayang ng oras natin. 27 minutos makalipas ang... Bakit hindi ako naririnig ni Nolan? Something wrong with our system? Pakicheck nga, Teo. Ayan, sige. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Abangan po ninyo mamaya ang ating panayam kay Ka Ben Molino, ang leader po ng Alyansa Tigil Mina dyan sa Zambales, na magbubulgar po sa atin kung gaano na po katindi at kasama ang epekto po ng minahan dyan sa mga bayan po sa lalawigan po ng Zambales. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Standby po kayo, 6:28 in the evening. Balikan natin si Nolan Ariola. Are you ready, Nolan? Magandang gabi. Go ahead, please. Magandang gabi kasama ang Errol. Lahat ng plate number ng mga motor vehicles na sila rehistro noong July 2016 ay maibibigay na sa mga automotive dealers at vehicle on sa iba't ibang panig ng bansa. Ito ang nahayag ngayong hapon ni Land Transportation Office Chief Edgar Galvante sa ginanap na pamamahagi ng mga bagong plaka sa pinangunahan ni DOTR Secretary Arthur Tugade at Special Assistant to the President Bongo. Naroon din si LTFRB Chairman Martin Belgram. Ayon ba kay Galvante, ang mga plaka para sa mga susunod buwan ng 2016 ay ibinibiyay na sa mga regional offices ng LTO para sa distribution sa mga authorized district office o di kaya ay sa mga dealers. Sa datos ng LTO, ay 200,000 pares ng motor vehicle plate ang nagawa ng LTO plate making plant mula ng pasimulan ito noong Abril ngayong taon. Ilan ulit, Nolan? 200,000? Itong cellphone na to. Nahigit 231,000 sir na mga plaka ito. Yan bang production na yan ay on a monthly basis or ano ang susunod dyan na balita? Ang susunod na taon, yung 2017, ay kasalukuyan pang ginagawa yung mga plaka. Kaya yung makukuha lamang ng mga authorized dealer. Itong 2000, mula July 2000 hanggang December. 2017? Yes, sir. Okay, so yung mula Enero hanggang ngayon ay standby muna, ganon? Standby muna, kasalukuyan ginagawa sa planta. Dito lang sa Parting Quezon City, malapit sa LTO. Alright, kahit pa paano magandang balita yan sa mga naghihintay ng plaka. At kahit ako yung aking bakal na kabayo, naghihintay din ng plaka. At yung karito natin ay wala pa rin plaka. Sana'y makuha na rin natin yung ating mga plakang hindi naman tumutugtog. Yan, ayan ang plaka ng LTO at LTFRB walang tugtog. Alright! Okay. Sige. Mula rito sa Land Transportation Office, Quezon City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, good news po yan sa mga naghihintay po ng plaka or plate numbers ng inyo po mga sasakyan, be it motorcycle, mga sasakyan na matagal pong nabinbin, naging controversial issues dahil sa problema po dyan sa LTO.
Oo. Siyempre, yan po ay problema na nag-reflect sa management po ng LTO at even nag-reflect sa mga nagdang administrasyon dahil management question yan eh. Oh, ang pinakamabigat kasi dyan, bayad na po yung taong bayan, kinolekta na ang pera ng publiko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Roy Durano, magandang hapon sir from Kagawad Roy Durano, Barangay 86, Zone 7, District 1 at Chairman Diosdado Boroboy Santiago. Ay, Kapitan Diosdado Boroboy Santiago. Saan barangay ito, sir? Saan lugar ito? Kagawad Roy Durano, sir. Thank you. Lux Primero is watching also. Hello, Sir Errol. Patrick po ng... Okay, si Patrick ng Nubitron. Shout out po from Malaysia. Happy birthday kay Sir Orlando Marquez, ELTA President. Bukas po. Talaga naman. Ngayon ko lang na... it reminds me, bukas na pala yung birthday ni Calando Marquez, ang ating best friend, president ng LTAP, Liga ng mga Transport Operators sa Pilipinas, na dati pong naging board member ng Road Board at naging bahagi po ng LTO, LTFRB sa gobyerno sa mahabang panahon, na ngayon po ang kanyang advokasya na matiyak ng ating hanging hinihinga sa Pilipinas ay malinis. Kaya nga po tinutulungan natin si Calando Marquez na maipakilala po ang Nubitron. Yan. Nubitron ay isang gadget po, isang set ng gadget na sagot na po ito sa inyo po mga problema sa polusyon. Hindi kayo nakapapasa, hindi na ipapasa po sa emission test ang inyo po mga sasakyan dahil grabe na ang polusyong binubuga ng mga tambutso ng sasakyan po ninyo. Ang sagot po dyan ay Nubitron. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Errol, saan ba makakakuha ng Nubitron? Alam ni Teo, alam ni Tony Porcalia, dito po sa Leader News Philippines, may Nubitron tayo. May available pa rito kaming mga 20 sets. Paunahan na lamang po para makapasa kayo sa pagrehistro ng inyo po mga sakyan sa emission test. Hindi na talaga marirehistro kapag bagsak ho sa emission test. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Boss Danny Mangahas of Euro TV is also watching us. Thank you, Sir Danny. Kaibigan Danny. At si Manoy John Bornasal ng Puna at Banat program. Nanonood din po sa atin, Manoy John. Salamat. Kabayan ko ito, si Manoy John. Uragon talaga ito. Malakas kayo ang tugtog. Malakas kaya ang tugtog kabayang Errol ng mga bossing at pagka napadaan sa malasungka ang lubak sa kalsada. Tangina. Pagka ang mga kalsada natin ay lubak pa rin hanggang sa ngayon, yan ay pagtraidor sa serbisyo ng mga may sasakyan sapagkat binabayaran ng mga nagre-rehistro ng lahat ng uri ng sasakyan ang maintenance ng mga kalsada. Bayad na ang publiko na may pag-aaring mga sasakyan sa kalidad dapat ng mga kalsadang gagamitin. Road users tax ang tawag dyan, Manoy John Bornasal. Kaya nga't hamon po yan sa mga taga DPWH, mga taga LTFRB, LTO na kumukulikta ng pera galing sa mga nagre-rehistro ng sasakyan. Road users tax ang tawag dyan, kinulekta na kaagad bago makagamit ng kalsada. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bernard Menyosa, FPJ Fernando at iba pang mga nanonood sa atin. Good afternoon. Sa mga may babatiin po sa inyo ngayong early evening, welcome po sa inyong lahat. At sige, who else? Isa pang report ang ating pakinggan. Si Boyet Guillermo, kung ready na. You may use the other number. Yung number niyang isa, baka nandun siya. Si Boyet.
Kung hindi pa ready si Boyet, baka may update tayo sa asasinasyon kay Mayor Tony Halili ng Tanawan, Batangas. I understand, kanina pong umaga nagtawag po ang Regional Police Office ng Calabarzon para i-reenact. Yan. I-reenact yung insidente at yung krimen para matukoy yung pinanggalingan po ng assassin, ng kriminal na gumamit po ng balang caliber 5.56 na parang hawig po sa Armalite. Oo. Na dati pong pinag-usapan at biglang napag-usapan sa bayan ay sniper rifle, no? Although yung distance tila hindi naman kalayuan, pero lumalabas na ang tumira kay Mayor Tony Halili ay isang asentadong kriminal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, kung wala pa yung ating mga reporter, dako na tayo sa ating mga kakausapin sa hapong ito. As promised in our program, mga kaibigan, tayo po ay makikibalita sa kaganapan na at sitwasyon ng ating mga kababayan sa Zambales area. Kaugnayan po sa isyu ng pagmimina dyan. Ang Zambales kasi ay lugar na mayaman po sa iba't ibang uri ng mineral na pinagsasamantalahan po ngayon ng sari-saring uri po ng mga nagmiminang irresponsable. And therefore, yan naman po ay binabantayan dapat ng DNR at sinusupervise ang uri po ng pagmiminang yan. Alamin natin ang lagay na ng ating mga kababayan sa Zambales area nang ito po ay mapanood ng mga dapat nakakaalam ng mga nasa gobyerno, especially po kay DNR Secretary Roy Shimato na ating kaibigan. At alam ko pong hindi dapat na paglalakuan ng ating kaibigan when it comes to protecting the environment. Pinsang Norlinda Cuevillas is also watching our show. Nasa Tarlac sila ngayon. Linda, kumusta dyan sa Tarlac at kumusta dyan ang mga kapitbahay mo? Si Alvin, kumusta? Yan. At kayong lahat dyan sa inyong bahay, tahanan, sa lalawigan ng Tarlac. Alright, sige. Tawagan na natin si Caben Benito Molino, ang pinuno po at kakausapin natin mula sa Alyansa ng Tigil Mina sa Zambales para makapag-report sa atin ano na ba talaga ang kalagayan ng mga taga-Zambales sa gitna po ng mga nagmimina dyan. Ang Zambales po ay isang napakamayamang lalawigan, probinsya when it comes to various minerals na tila ho sa mahabang panahon na pagsamantalahan po ng mga namuno po dyan na mga kurakot. Yan. So, yan po ay tiyak na nag-iwan ng kung ano-anong kwento dyan na palagay ko'y pagsisisihan ng mga taga-Zambales dahil ang singil po dyan siyempre ay environmental degradation na hindi dapat mangyayari kung ang mga nagmimina po dyan, ang mga mining firms ay responsable lamang at tumutupad po sa itinatadhana ng batas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kung hindi pa ready si Benito Molino, tawagan mo nga ito si Boyet muna, ibang number yata. 0926, dial mo nga, Tony. I-dial mo ito. Alam mo yung gamit natin. Dial mo ito, ha? 0926, sige, dial mo na. Sige na. Para makapasok yung report ni Hi sa mga nanonood sa atin. Sorry, ganito talaga pag live. 0926-642-3729. Yan. 0926-642-3729. Yun yung ibang number ni partner Boyet. At oras natin, 6:41 in the evening. Mamaya din po ng konti sa ating palatuntunan. Isang kababayan natin ang kaawawang naging biktima ho ng cybercrime. Pangalan niya ginamit po sa isang fake account
At ginamitan po ng ibang picture naman gamit yung kanyang pangalan at pinagbabantan po ang ating Pangulo. Ha? Ito yung binigay niyang number. Globe ito. Globe? Ha? 0926-642-3729. Ulitin mo. 0926-642-37. Ayan. Sige. Tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaungan Zero High sa mga nasa Saudi Arabia, sa mga nasa Middle East, nasa Europa, America. Good evening. Pastor Ram, kumusta ka dyan sa Amerika? Abangan po ninyo mamayang alas 8 po ng gabi ang palatuntunang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa at sila Brother Dennis at sila Brother Andy mamaya. Punta na natin ang report ni partner Boyet G. Babae daw na naghubot-hubad ba ang yung babae bang yan naghubot-hubad ano bang nangyari dyan? May report tungkol dyan si paring Boyet Guillermo dyan sa lungsod ng Pasay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paring Boyet, magandang gabi na sa inyo dyan sa Pasay City. Go ahead. Yes, Errol, humarap Errol sa mga mamamahayag ang babaeng nasa video na nakahubod-hubad sa harapan ng mga pulis sa loob ng tanggapan ng Special Drug Enforcement Unit ng Makati City Police. Kanina, iniharap ni Southern Police District Director Chief Superintendent Tomas Apolinario Jr. at Makati City Police Chief Senior Superintendent Rogelio Simon ang babaeng nakilala sa alias Andrea sa isang press conference. Nakatakip ang mukha ng humarap sa media si Andrea at nilinaw nitong hindi siya pinaghubad at hindi siya drug suspect. Sinabi ni Andrea na binayaran siya ng 2,000 pesos para i-demonstrate sa mga tauhan ng SDEU kung saan kapkapan at hanapan ng droga sa katawan ng isang babae. Kaya't anya sa nakitang video ay siya ang tumuwag at ipinakita ang puwerta habang hawak siya ng isang policewoman at tumatawa at nanonood naman ang hepe ng DEU at 3 lalaking pulis. Anya, kaya lang niya tinanggap niya iyon na mag-demonstrate dahil gipit siya kaya pumayag siya pero may usapan sila na walang kukuha ng video. Habang nagsasalaysay si Andrea, napaluha dahil sa pagkalat ng video at kakahiyan na malaman ng kanyang pamilya. Nilinaw ni Andrea na hindi siya magsasampa ng kaso sa mga pulis na umupo sa kanya para sa isang demonstrasyon, kundi ang kakasuhan niya ay ang kumuha ng video at nagpakalat nito na isang dating pulis at nakatalaga sa DEU na nakilala lamang sa pangalang Gary. Hayag ni Andrea, grabe siya, hindi makatarungan ang ginawa niya sa akin. Sinira niya ang buhay ko. Samantala, humarap din sa mga mamahayag ang hepe ng SDU na si Senior Inspector Balmar Pimelas na nagpakuha kay Andrea para sa live demonstration. Humingi siya ng paumanhin at sinabing tatanggapin niya ang anumang disciplinary action laban sa kanya. Boyet, pare. Yes, Saang DEU yan? sa Makati ito. Makati. Sino ang hepe ng Makati ngayon? Aba, si Senior Superintendent, ayun yung nabanggit ko kanina. Ito si Rogelio Simon. Colonel Rogelio Simon, is it your SOP na may mag-live demonstration na paghuhubarin at bubulat-latin ang pagkababae ng tao? I don't think so. Ang sabi nga ng babae, sabi nga nung alias Andrea, ginawa lang niya yun dahil mahigpit na pangangailangan niya. Madaling sabi, pinagsamantalahan siya ng mga otoridad. Yun ay base sa pakikipag-usap niya sa hepe ng DEU, hindi daw naman siya pinilit. Hindi daw siya pinilit, so hindi siya magrereklamo laban sa mga pulis na umuupa sa kanya. Ang irereklamo niya, yung nag-upload ng kanyang video. Oo, yung nag-post ng video. Kaya ayun. Nakilala na ba yung nag-post ng video? Ay oo, nakilala na. Nasaan na siya? Nasaan na ang gagong yan? Aba, hindi ko matandaan pero
apat na pulis na rin yung sinibak na una na. Ito na nga yung mga pulis na nasangkot. Pero sa pangyayari nga ito, parang nililinis na nga ng babae yung mga nauna ng sinibak na mga pulis. Ano ba yan? Nakakalito tuloy. Ano ba talaga? Sa aking pananaw, napagsamantalahan pa rin yung kahinaan ng babae na may kagapitan sa pera. Inalok ng gano'n na I don't think na kailangan pa yan para gawin yan at mauwi sa ganyan, paring Boyet. Abay, yun nga, hindi natin maintindihan. Sa bagay, alam mo, hindi naman natin minamaliit yung mga ating mga kababaihan, ano? Yun na nga, oo. Kasi ang pinupunto ko rito, alam ng mga pulis na gipit yung tao, bakit mag-aalok sila ng ganong uri ng serbisyo na is it really required to have such demonstration? Kanino i-demonstrate yun? Sinuturo nitong babaeng ito kung papaano nga daw malalaman yung pagtatago ng illegal na droga sa maselang bahagi ng katawan ng isang babae. Paring Boyet, hindi tayo mga bata para hindi maintindihan yan kahit walang buhay na taong tumayo sa atin. Tayo ba ay mga unggoy? Mga unggoy ba tayo na hindi makaintindi kung ano ang anatomy ng tao at na posibleng doon itago ang droga? Alam mo yan, still, yan ay pananamantala, paring Boyet, sa kahinaan ng kababaihan. Abay, hindi ko rin maintindihan kung bakit mayroong mga babaeng pumapayag na mag-demonstrate at siya'y hubad. No, di ba? Ewan ko lang. Yan. Paring Boyet, hindi nakakatawa. Hindi nakakatawa yung sitwasyon na yan sapagkat it involves the right of the women. Ang karapatan ng kababaihan, paring Boyet, protektado ng batas. Women's and Children's Act. Yan, kitang-kita ko na nalabag yan, batas na yan. Kaya humanda dapat ang mga pulis dyan kung magrireklamo itong babaeng ito. Pero kung hindi magrireklamo ang biktima, sino pa ang magpuprotekta sa nagiging biktima? Sinong interesado magprotekta? Wala na. Wala. Minsan, kapag ang ibang krimen ay kontrobersyal, di ba? Whether nagreklamo ang direct victim, may obligasyon ng gobyernong yan ang maging complainant, di ba? Alam mo naman minsan kasi sa mga kaso minsan yung ating mga otoridad kapag ang complainant inatras yung kanyang reklamo, walang kaso. Wala nang kaso. O ganun kasimple ang kanilang pag-isip, ano? Ganun kasimple, Kaya ito paano na yung obligasyon, paring Boyet, mismo ng mga pulis na dapat nagpapatupad ng batas na nakaligtan nila yung Women's and Children's Act? Wala akong masabi ko na. Wala ka na masabi, di ba? Nakaligtan yun ng mga pulis. Batas yun Batas yun. Na dapat ang mga pulis ang nangungunang magpatupad ng batas. Sa kabila nun, sa tingin ko, pulis mismo ang lumabag. Parang pa rin talaga. Lalabas pa rin na... Yan ay parang may consent lang. Yung dahil sa pangangailangan ng pera. Diba? Mga gano'n. Mga gano'n. Kinonsinti rin natin ang dahil sa pera, kinonsinti natin ang isang illegal na bagay. Tama. Oo. Parang nakikita ka tuloy, na-imagine ko tuloy, paring Boyet, na maaring may mag-isip pang kahalintulad na pagkuha ng video, alokin ng, ito si pare, maganda ito pero walang pera yan. Alokin natin. Di ba? That's very possible. Kung may kasunduan na gano'n, dahil gipit sa pera, wala na namang kaso. Tama? So, parang pananamantala pa rin. Pananamantala pa rin sa kahinaan. Sa kahinaan ng kapwa natin. Babae man yan o lalaki,
No, di ba? Kung nasa sakripisyo naman yung kanyang karapatan, Dangal! may labag pa rin sa batas. Tama ka. Nakuha mo rin, paring Boyet. Thank you, paring Boyet G. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Report yan ni paring Boyet Guillermo mula po sa Pasay City. Kagaguhan niya ng mga pulis. Hindi kailangan ang live demo ng isang buhay na babae para ituro kung saan pwedeng isiksik yung droga sa puwerta ng babae. Diyos ko po. Mga demonyo ko, hindi nyo kailangan gawin yun sapagkat we are matured people and we understand the anatomy of the human body na pwedeng pagtaguan nga ng droga. Hindi naman tayo mga bobo, di ba? Pag sinabi natin sa puwerta ng babae, alam na natin yun eh. So why would you need a live demo for that just for you, police people, to understand? Kagaguhan yan. Tama, pinagsisibak na yata, kaya lang parang dating ang dating kanina sa press con, with consent. Still, may nalabag pa rin batas sa tingin ko. Saganang akin po, saganang akin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang programa kasing ito nagpapahalaga sa karapatan ng kababaihan. Ayan, at mga kabataan. Kaya ganyan po tayo magsalita. Salamat po sa panonood ni Rachel Cabahog. Hi sir, I'm watching here in Kuwait. Magandang gabi po sa mga taga-Kuwait. At kay Jolly Elizaga Cervantes. Salamat Jolly Elizaga Cervantes for joining us tonight dito po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino na ang nasa linya? Teo, sino nang nasa linya? Si Dryan Zamora. May follow-up report sa insidente pa rin ng asasinasyon kay Mayor Tony Halili ng Tanawan, Batangas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras natin, 54 minutes after 6 in the evening. Ano ang latest dyan? Kasi ang alam ko kanina, nagpatawag po ng mga media, mga mamamahayag, ang Regional Police Office po ng Calabarzon para daw i-reenact yung asasinasyon kay Mayor Tony Halili. Dryan, anong latest dyan sa naturang kontrobersyal na pagpaslang sa Mayor? Good evening, Dryan. Ito po ang basyo ng bala sa lugar na pinagtaguan ng gunman ng nasawing alkalde na si Tony Halili. Sinasabing posibleng M16 ang ginamit at sa pamamagitan ng nakuhang ebidensya, mas madali na ang pagtukoy sa suspect. Sinabi rin ng kapulisan na posibleng hindi nag-iisang suspect na nagtago sa damuhan dahil sa bakas ng pagkakayupi sa damuhan. Samantala ay nilinaw ng Public Information Chief ni Halili na si Jerry Laresma na wala nang Mayor's Anti-Crime Group o MAC Halili. Bagkus mga bodyguard na lang ang makakasama nito at hindi rin nakukang magsuot ng bulletproof vest kung wala sa kalsada. Mula dito sa Batangas, Dryan. Yeah, Yes. Dryan. Tinukoy ba ng mga police officials kanina kung anong baril ang ginamit? Kasi ang binabanggit yata doon kanina ay yung bala ay balang caliber 5.56. So anong ginamit daw na baril? Is it Armalite or whatever? possible M16 daw. Possible na M16 at yung distansya ay posibleng ganong kahabang baril ang ginamit. Ang distansya daw ay 76.8 meters mula kay Halili. Madaling sabi, napakalapit lang. Yes sir, ganun ang distansya nila dahil ang ginamit nila ay yung isang gadget na tumutukoy sa layo ng bawat isa ng gunman at kay Halili. Oo. Meron na ba silang posibleng suspects na maaaring ma-establish base sa whatever motive na sinusubaybayan sila? Sa CCTV footage nakita ay dalawang sasakyan ang nahagip ng CCTV at sinasabing hindi lang nag-iisa ang suspect na nagtago sa damuhan dahil nga malawak yung nakitang UP base sa kanilang investigasyon. Oo, so wala pang matukoy na suspect sa madaling sabi ang mga pulis.
pa dahil itetrace pa nila kung sino-sino ang may-ari noong M16 at doon nila iimbestigahan yung mga may hawak ng ganung klaseng cell. Mahirap pa simulan yan sa M16. Ang pwedeng simulan dyan yung nagsisurveillance ng mga sasakyan. Nakilala ba yung mga sasakyan? Yes, sir. Sa tingin ko yun ang dapat gawin nila para mas madali ring matukoy ang salapi. Okay, but we understand, hindi naman gagamit ng totoong plaka yung mga nagsisurveillance na mga ganyang uri ng kriminal. Definitely, gagamit yan ng mga peking plaka. So, it's gonna be a challenge para sa mga pulis para matukoy talaga ng mabilisan ang utak sa pagpatay kay Halili. Otherwise, medyo malalagay po sa question ang kapabilidad ng PNP ngayon na pinunduhan ng pagkalaki-laki, iningkrisan ang kanilang mga sweldo, therefore umaasa ang taong bayan ng mas pulidong trabaho galing sa side ng PNP, Dryan. Yes, tama ka dyan, kasamang Aaron. Alright, thank you, Dryan. Thank you. Mula dito sa Batangas, Ryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Dryan. Yan po ang latest sa pagpaslang kay Mayor Antonio Halili ng Tanawan, Batangas. Nag-reenact kaninang umaga. Sinasabing kulang-kulang 80 meters yung distansya. In short, napakalapit lamang at sinasabing posibleng Armalite ang ginamit dahil tinukoy na ang slug na nakuha ay caliber 5.56 na tinatawag. At yan po ay hawig na hawig po sa bala ng Armalite. Erlinda Silvano Cañedo. Hello, Sir Errol. Watching here in Cebu, Philippines. Magandang gabi po sa mga taga Cebu. O saan ka ba dyan sa Cebu, Erlinda Cañedo? And Alison Saavedra. Gandang umaga, Idol Errol. At sa lahat ng mga nanonood, Bong David sa Netherlands. Oo. Iba ang gamit na account ni partner Bong dahil sabi niya na-block na naman yung account niya. Oo. Thank you, paring Bong. At yung binalita mo pala sa akin na malapit ng manganak ang misis mo ay congratulations. Ano? Sana lalaki ulit. Lalaki, sana. Sana lalaki, ano? At I'll be honored na maging ninong ng anak mo, partner Bong. Huwag kang tatanggi, masamang tumanggi, ano? Hindi ako papayag na hindi ako magiging ninong. Tatanggi ako pagka kinuha mo akong ninang. Ninong, papayag ako. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May isa pang report tayo? Hindi makontak? Sayang naman. Bakit? Baka mali yung number? Saglit lamang mga kaibigan sapagkat inihahanda po nating ma-establish ang ating komunikasyon papunta sa Zambales area sa lugar ni kasamang Benito Molino. Ang ating kakausapin patungkol po sa lagay ng ating mga kababayan na host po o di kaya lugar kung saan po merong mga pagmiminang illegal, pagmiminang irresponsable na nagresulta na po sa parang dilobyo sa mga pamayanan na nasasakupan po ng mga minahan. Pabati po si Jenaline De Guia. Hi, Jenaline De Guia. Yes, hello to Jenaline. At kay Elger Coquilla Espinal dyan sa Bohol. Elger, kumusta ka na dyan? Roy Kagawad, Roy Durano. I-chat mo nga sa akin, Kagawad Roy, kung saan lugar ka. At hindi ko mabanggit yung lugar mo. Nasa na ba yung hanapin ko yung number ni Ka Ben. Kunin mo nga ito, itong number ni Ka Benito Molino. Baka akong nagkamali. 0933. 0933 878 8460. Yun pala yung number niya. Mali yung 60. 848-60. Ulitin ko 0933-878-4860. Yan yung number ni Ka Benito Molino. Saglit,
Mali lang yung naibigay ko. Alright, pasalamat tayo muna sa ating kaibigang Longreach Philippines na may dala-dala sa atin na mga produktong nakatutulong pong maging maayos pong ating kalusugan. Ipinagmamalaki po natin itong Pie Cup ng Longreach Philippines. Ang Pie Cup pong ito, it really looks like a simple tumbler, but this Pie Cup converts ordinary water into alkaline water. Ang katawan po ng tao ay punong-puno po ng acid. Yung acid pong yan ang nagiging mitsa ng sari-saring karamdaman natin. So, nalalabanan po yan kapag ang iniinom po natin na alkaline water. Alkaline water na mahal pong bilihin. Therefore, you should have a simple gadget like Pie Cup of Longreach Philippines. Ito po ang gamit ko na iniinom po nating tubig araw-araw at ito po ang nakasagot, nakaalis po sa ating napaka-acidic na katawan, yung hyperacidity iniinda po natin sa napakahabang panahon. Hindi na po ako makapagkape. Sarap pa naman magkape sa umaga, bagong gising, hindi ko na po magawa yun. Hindi na ako makatagay kapag may okasyon. Pag ako nagkape, aakyat agad ang acid, tataas ang ating blood pressure, hindi na po magandang sitwasyon, di ba? So, nawala po yan because of this Pie Cup ng Longreach Philippines. Yan, subukan po ninyo, Pie Cup, at ito po ay available sa ating opisina ng Lidenos Philippines. Tumawag po kayo sa 0927-494-2171 at sa 0949-736-5000 kung nice nyo pong makakuha ng Pie Cup. At doon po sa kalalakihang namumroblema po sa kanilang love life, kanilang mga misis, nahihiya na, nagkakahiyaan na, talikuran na lamang paggabi. Subukan niyo po ang Cordyceps Militaris Coffee ng Longreach Philippines. Napakagaling, very effective. Mas matindi po sa Viagra. Ako nang nagsasabi po sa inyo. Ang pinakamaganda, wala pang side effect. Cordyceps Militaris Coffee ng Longreach Philippines. Yan po yung available po rito sa studio ng Lidenos Philippines. Tumawag po kayo sa ating mga teleponong binabanggit para masubukan po ninyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jed Gamboa is joining us. Hi, Jed. Thank you, Jed, for joining our program. Mamaya pong alas 8 po ng gabi ang Bible Cafe. Nawala? Walang Bible Cafe ngayon pala dahil Pastor Ram will travel from Las Vegas to Arkansas. Yan. Kakaibang pronunciation, Arkansas. Pag binasa nyo yan, literal, Arkansas. Pero ang pronunciation po ay Arkansas. Nakapulot po kayo ng proper pronunciation. Ladies and gentlemen, this is Kamaong Asero of Lidenos Philippines. Errol Dacame is your host. Ayos! 5 minuto po makalipas ng alas 7 po ng gabi. Tubig lang ang iniinom niyo, kuya? Yes. Tubig na lang ang iniinom ko. Wala na po yung mga pang acid, antacid na mga gamot. Wala na yan. Palliative, pansamantala. Pero hindi nagagamot yung hyperacidity natin na maaring maging sanhi po ng colon cancer. Diyan nagsisimula ang kung ano-anong sakit po sa loob ng ating katawan. Acid, sa sobrang acid natin. Yung acid pong yan ay sari-sari pong pinanggagalingan. It can be from the food and the drinks we intake. And sa uri po ng trabaho, stress, etc. Nagkakaipon-ipon po yun sa ating katawan. Acid po ang resulta. Ito po ang solusyon natin. Mas matindi po ito sa mga antacids na nabibili po sa drugstores. Pie Cup ng Longreach Philippines. Ang ordinaryong tubig nagiging alkaline water. Yan, no? Nagbabaon po kahit nagbo-broadcast ako. Yan, no? Kasi yan talaga ang pinagmamalaki nating nakagaling sa ating problema sa hyperacidity. Ano? Si Tonyo gustong-gustong magkaroon ng Pie Cup. Huwag kang mag-alala, magkakaroon ka ng Pie Cup. Problema rin kasi niya. Hindi siya makapagkape hindi na rin siya makapagkape. Nakikitagay siya sa akin muna ngayon. Si Rerol, magkano ba ang Pie Cup na yan? Yan, tawag kayo para
madiscuss natin kung paano kayo makakabili ng Pi Cup na available po sa ating studio. Yan. Tubig na lang iniinom ko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di makontak pa rin? Ano kaya nangyari? Tama yung number. Yung binigay ko siya yung number. Ka Benito Molino, baka naka-monitor ka sa ating broadcast. Tinatawagan ka na ng ating mga producers at engineers para makapasok tayo sa ating program. Benito Molino. Yung binigay ko sa yung number na Teo, hindi yung nakasulat dyan, no? Kasi mali yung naisulat ko. At by the way, sige, habang naghihintay tayo na ma-establish ang ating communication line, papunta po sa Zambales, nais po nating batiin ang tropa po ng Sulong Katutubo International Foundation. Teo, yung Sulong Katutubo International Foundation na nasa Mindanao ngayon ay naghahanda po para sa launch ng Mindanao chapter ng Sulong Katutubo International Foundation. At yan po yung mangyayari bukas sa Government Center dyan sa Barangay Pinay ba yun? Barangay Pinay, bayan po ng Prosperidad sa Agusan del Sur. At nariyan po yung founder, chairperson po ng foundation, si Ma'am Amira Sunshine Magdangal, at sila po ay mamamahagi po ng mga grasya at mga pakikinabangang grasya. Ayan. Mga goods para po sa mga members ng Sulong Katutubo International Foundation. Niroroll mo, ano, Teo? Mga food packs. Inihanda po ng grupo dyan sa bayan po ng Prosperidad para makapagparamdam ng pagmamahal sa mga katutubo at mga miyembro ng Sulong Katutubo International Foundation. Congratulations! Bukas pa man, pero binabati na natin ang pamumuno ni Mama Mira Sunshine Magdangal, founder po ng Sulong Katutubo International Foundation, sa tuloy-tuloy na mga mabubuting gawa na pinararamdam at inihahatid po sa mga kapwa nating kababayang Pilipino, especially mga lahi pong katutubo sa Pilipinas. Yan ang kaibahan po ng Sulong Katutubo International Foundation. Walang halong politika, walang kinukurakot sapagkat sariling pera ang ginagamit po dyan. Hindi po nagsusulisit kung kani-kaninong mga politiko, bagkus ay pinag-ipunang sariling pera po ng foundation, ng sariling pera po ni Mama Mira ang itinutulong po sa mga katutubo na minamahal niya ng lubos at wala pong pag-iimbot. Ano? Congratulations sa ating kaibigang Prinsesa Amira Sunshine Magdangal ng Sulong Katutubo International Foundation. Launch bukas dyan sa Barangay Pinay, bayan po ng Prosperidad, Agusan del Sur. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Wala pa rin. Hindi pa rin makontak. Sige. Ready na? Wala pa rin. Bakit kaya nahirapan yung ating linya? Ka Benito Molino, kung nakamonitor ka, no? Si Prime Joel Dacame. Hi, Primo Joel. Good evening. Hain ka ngunyan. Salamat sa panonood ng ating palatuntunan sa Kamaong Asero program sa Leader Knows Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alan Cargulio from Legazpo City is joining us. Thank you, kabayang Alan. Kumusta na kaya si amigong Elmer Ruales, yung ating accountant, ano? Namimiss ko na yan eh. Paring Elmer, kumusta ka na? Pag buwelo ka, patyal-patyal. Sabi nga, di ba, patyal-patyal. Happy birthday sa mga may birthday ngayon, ano? At si Maring Cecilia Jacob, sabi niya rito, hello pare. Maring Cecil, kumusta ka na? At sa mga taga-Giginto, Bulacan. Namimiss ko na ang Giginto, Bulacan. Kumusta na yung inaanak ko, Maring Cecil?
Yun na ba yung napakagaling nag-gymnast? Siya na ba yun? Yung gold medalist na lagi kong nakikitang pinupost mo. Napakagaling naman. Congratulations sa mga parents tulad ni Maring Cecil na may anak na ganyan. Kumusta ka na, Maring Cecil at si pare? Nag-abroad pa rin ba si padre? Tagal na kami hindi nagkikita. Sana magkita-kita tayo one of these days, ano? Marami tayong pwedeng pagkwentuhan at pwedeng pagtulong-tulungang proyekto sa ngalan ng public service. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. Ang ating cellphone number sa studio ay 0927-4942-175. Those who are using Globes at sa mga smart subscribers naman po ay 0949736500. Ang mga teleponong pwede niyo pong ba-contact. Balikan natin yung ating mga... Teka muna, yung isang complainant natin, si Maris Cruz, complainant natin na naging biktima ho ng cybercrime at nalagay po sa balag ng alanganin ang kanyang buhay dahil sa kagaguhan ng isang malikot na kamay at ginamit po ang kanyang pangalan, naglikha po ng isang fake account at pinagbabantaan po ang Pangulong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Aga programo now, pare ko. Oo. Maaga daw yung program natin, sabi ni Maring Lean Angeles. Maring Lean, kailan ka ba magre-report? Sabi mo, magre-report ka sa ating program. Boots Arcangel is joining also in our program. Yan, Maring Lean, pagka nag-report si Maring Lean, magkakaroon ako ng maganda at sexing lady reporter live on cam. Wow. Oo. Saan ka ba nakabase pa rin, Maring Lean? Caloocan pa rin ba? Ang tatagal ko nang di na napagkikita itong mga kumari, Maring Cecil, Maring Lean, iba pang mga kumari natin, kumpadre. Namimiss ko na kayong lahat. At sino po ito? Chicha Nokboy. Chicha. Pangalan nito, no? Tunay ba itong pangalan? Chicha Nokboy Chicha. Parang Chinese, ano? Puros chicha eh. Di ba sa Chinese ang chicha eh? Chibog. Oh. Ano? So yung number ng complainant natin na si Maris Cruz. Globe yata yon, yung 0977. Bakit ganon? Natawa si Maring Lean Angeles. Mahirap. Hindi ko kayang bayaran ng serbisyo ni Maring Lean pag nag-reporter yan sa atin. Wala eh. Walang katapat na pera. Kahit dolyar, hindi kayang bayaran yan. Nakalain mo, pang Miss Universe and Beauty. Mansion ng bahay. Hindi niya kailangan ng pera. Alam mo yung pagiging jarista niya. Libangan niya na lang yun eh. Kasi mayaman to eh. Di niya kailangan pang makipagsabunutan para kumita ng pera. Galing mo naman! Sabi ni Boots. Thank you, Boots. Kumusta kayo dyan sa Caloocan City? At welcome sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Anong nangyari doon sa mga complainants natin? Di makontak? Oo. Natakot ba sa estilo ng programa natin? Na walang sinasanto. Again, ang ating programa pong Kamaong Asero sa Leaderless Philippines ay mananatiling maninindigan po sa tama, katotohanan at panig po ng batas. At kami po ay committed, we're committed to be a source of legitimate news. Hindi po kami pagmumulan ng fake news sapagkat ang kaibahan natin, ayan, nakalantad po ang mga pagmumukhang tunay natin, hindi ritukado, tunay na mukha, kahit hindi artistaheng mukha, tunay na mukha na hindi po fake accounts, tunay na account at lantaran po ang atin pong diskusyon ng mga isyong nakakaapekto po sa ating bayan. Sabi mo kasi sexy. Ayan, sabi mo daw kasi sexy. Kaya natawa si Maring Lean. Bakit?
Yung mga picture naman na napapanood ko, sexy talaga, Maring Leanne. Marami tuloy ang marami tuloy ang laging sumusubaybay sa mga post mo, Maring Leanne, na mga mga tagahanga mo. Kaya't dadami ang tagahanga ng Kamaong Asero kapag ka nag-report ka sa akin. Meantime, iinom muna ako ng alkaline water gawa ng PICAP ng Lawrence, Philippines. Ayan. Sa oras pong 17 minutes, makalipas po ang alas 7 ng gabi. Parang 7:17. Anong tumama sa mga wedding dyan sa lugar po ninyo, ha? Sa mga nagpapa-wedding pa rin, mga makakapalang mukhang walang takot, niluloko ang bayan. Galing mo talaga, pare Koy. Regards kay Mars. Ayan, sige. Namimiss na namin ang mga expose mo sa Bulacan. Daming kwento dyan sa Bulacan, Maring Cecil. Yan mo. Ipagwawagwagan natin ulit ang mga expose natin sa Bulacan na dapat nababatid ng mga Bulakenyo. Alam nyo kasi, especially when it comes to governance involving public funds, people deserve to know everything. In the name of transparency and accountability, malaki ang nagiging papel ng mga tulad nating mga mamamahayag na may parating, may pabatid sa publiko, sa mga constituentes lalo na mga taga Bulacan na daming pera sa Bulacan. Provincial government of Bulacan is very, very rich. Magkano ba ang intelligence fund ng governor ngayon diyan? Speak about intelligence funds. Ito po yung legal na kurakot Legal na kurakot ng mga LGUs. Yang kasing intel funds, hindi na po yan nire-require ng COA na lakipan pa ng mga resibo, mga accounting, wala na. Kaya nga't hindi pa nagnanakaw ng malaliman ang mga LGUs, lalo ang mga gobernador na pagkalalaki ng mga pondo ng intel funds, abay parang tumatama sa weteng, buwan-buwan ang alkalde, ang gobernador. Ganyang katindi kaya nagpapatayan ang mga kababayan natin, mapwesto lamang Pero alam niyo marami pong mga leader sa bansa natin na matitino. Marami namang leader sa bansa natin na makurako talaga at mga gahaman. At dapat yan po ay nakikilala po ninyo sa action din po nila, sa performance nila, sa mga naging kwento nila. Mga gawa mismo nila. Yung mga napagkatiwalaan ng umupo, siyempre, makikilala po natin sila sa gawa po nila, performance nila, at accomplishments nila, at katarantaduhan din nila. Ganun ho yung kasimple. Baka maging taga-hanga niya rin ako, Idol Errol Dacame, Bong David, pag nag-report na si Maring Leanne. Hanggang taga Hong Kong na ang mga friends ko pinapanood nila. Gandang gabi po sa mga taga Hong Kong, mga nasa Hong Kong. Ingat po kayo dyan, mga OFW sa Hong Kong. Keep safe always. Ingatan po ninyo ang inyong mga sarili sapagkat, as I was saying, tayo pong mga naghahanap buhay, araw-araw, ang kapital po natin, mga katawan lamang natin, kalusugan, So, importanteng mapangalagaan po ninyo ang inyong mga health, kalusugan. Itong PICAP na ito, bilihin po ninyo ito, magkaroon kayo nito, naku po, mawawalan po kayo ng mga karamdaman sa inyo pong mga katawan. Prevention is better than cure, Chichang Nokboy, ang programa mo, Primong Errol, magayon, mabuhay ka, tabi, tagalibtong ako. Si Say Cayenne, maray na banggi sa mga taga-libtong, Tiwelbay. Mga primohon ta dyan sa Tiwi, mga pamilya konsulta sa mother side ko. Diyos ko po, pagkalaki-laking clan. In fact, kung gugustuhin magpanalo ng mayor na pamilya konsulta, pwede.
Wala lang naglalakas ng loob, ano? Sa pamilya konsulta. Kailan kaya yan? Lagi na lang kaming butante. Kami na lang ang laging bumoboto, naguguyo. Minsan ang mga nangangakong ganito, ganyan. Sa aming bayan ay tila problema pa rin po ang tubig, ang mahal po ng kuryente, samantalang nariyan po sa Tiwi Albay ang Tiwi Geothermal Power Plants ng National Power Corporation na naglilikha po ng mga kuryenteng dinadala po sa Luzon Grid. Pero pagbalik po sa amin, ubod mahal po ng kuryente. Hindi ko maintindihan. Nabibwisit ako pag yan ang pinag-uusapan. At yung mga buwis ng operasyon ng geothermal, tila sa Makati po napupunta. Hindi po sa bayan namin. Kaya't kayo pong mga dapat nag-aasikaso niyan. Yung mga buwis na yan, maghahabol dyan, ay dapat inaasikaso yan para pakinabangan ng bayan natin. Sino kaya dapat mag-asikaso dyan? Sa tingin niyo, sino dapat nag-aasikaso dyan? Sabagay, yung mayor naman ngayon, magaling naman eh. Mayor Ami Villanueva. Huwag mong pababayaan, primong Jaime Fernandez Moran si Mayor Ami Villanueva, para yung mga campaign promise naman niya ay matupad sa kanyang termino, dahil yan lagi naman ang hamon sa mga nangangako. Tuwing eleksyon, dapat natutupad po ang mga pangako para pag humarap muli, pag sumapit muli ang eleksyon, malapit na naman ang eleksyon, 2019, eleksyon na naman. Diyos ko po, nandyan na naman yung mga politikong mangangako. Sana po ay natupad ng mga nangako ang kanilang mga commitments, mga prenomisa sa mga botante. Yan, di ba? Sana ganun eh. Kasi pagka hindi nyo tinupad, masisingil kayo! Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano na? Nawala na yung mga complainants natin? Bakit ganun, ano? Mga kaibigan, oras natin, 23 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Sige. Ano na ang gagawin natin ngayon? Pasadahan na muna natin yung ating mga issues sa ating palatuntunan. At nang sa ganun ay may matapos tayo, unahin natin itong sino lang nandyan. Nag-ring na at available na yung ating dapat kausapin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright. Sige, establishan natin yung ating amigong Cho Arteta. Thank you for joining our program. Hain ka, amigong Cho, as in Melchor Arteta. Alam mo ito si amigong Cho, nung kabataan ito, artistahin ito eh. Artistahin ito. Sabagay, ngayon naman, gwapo pa naman eh. Ayan. May utang ka sa akin ngayon. Kailangan mo kaming pakapihin ng pinakamasarap na kape ng ano nga yung company mo, amigong Cho? Kaya lang wala kayatang kape, ano? Puro sa sabon yata at saka mga toothpaste. Groceries. Groceries. Groceries yata ang negosyo ng company nila. Sige. So, habang hinantay nating ma-establish ang ating mga linya sa dapat nating kausapin, ang latest ay sino nang nasa linya natin? Yung complainant natin, mga kaibigan, sa sinasabi ko pong cybercrime ay nasa linya na po natin. Lakasan mo nga ng konti itong bed ko. Itong bed. Ayan, sa oras pong 25 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Nasa linya na natin ang ating complainant, Maris Cruz. Kabayang Maris, good evening sa iyo. Good evening po, sir. Oo, pakikwento nga sa ating mga manonood ngayong gabi. Tayo pinapanood worldwide sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ano ang nangyari sa account mo at bakit may lumabas na panibagong account
na pangalan mo, Maris Cruz, iba ang pangalan at may mga sinasabing ikaw ay ISIS at binabantaan mo ang Pangulong Duterte. Paano ba yon nangyari? Di ko nga po alam eh. Nagulat na lang ako. Yung actually, busy po ako sa hanap buhay. Di naman po ako nag-FB araw-araw. Opo. Dahil marami akong trabaho. Yung bali yung pinsan ng anak ko, yun ang unang nakakita sa Facebook. Tapos sinabi ng anak ko nung araw din na yun. Nung August 4 ng mga bago magtanghali. Siguro mga before 12. Sabi niya, Mami, naka-trending ka sa social media. Yun nga po, naka-ano yung picture ko tsaka yung pangalan ko. Yung picture mo at pangalan mo ginamit? Ginamit yung picture ko tsaka yung pangalan ko. Oo. Pero may nakita kong nakapost, iba na yung picture, hindi na picture mo. Hindi na nga yung, kumbaga, yung babae na yun na nakapost doon, hindi naman talaga ako yun. Yes. Hindi naman ako involved sa military or ISIS. Oo. Ordinary Madaling lang sabi, akong tao. madaling sabi, Maris, ginamit yung pangalan mo, nilagyan ng ibang picture, nakalikha ng isang fake account na parang ikaw, iba lang ang picture, at ginagamit sa katarantaduhan. Ayun na nga. Anong ginawa mo na? Ha? Ano yung mga nakalagay na nabasa mo doon sa account? Ayun na nga. Yung pinagbabantaan ko nga si Mayor, ay si President Roa Rodrigo Duterte na Papatayin. papatayin ko siya. Yun ang sabi doon sa account na hindi naman ikaw ang may gawa. Hindi ako ang may gawa. Tahimik na ang Facebook ko eh. Yung picture ko na yun, noong 2014 pa. Nagamit ba talaga yung picture mo? Nagamit nga. Ako yung nasa picture eh. Madaling- Kasama ko pa yung alaga akong doggy-doggy ko. Apo, so madaling sabi na hack yung account mo, pinasukan ng ibang post na may mga pagbabanta sa Pangulong Duterte, tama? Tama po. Apo, yan po ay maliwanag na isang peligrosong bagay. Ano na ang naging hakbang niyo po, Miss Maris? Nung time din na yon, nung July 4, pumunta kaagad kami ng cybercrime sa kampo. Apo. Ni-report nga po na namin. Kasi alarming eh. Yes. That puts your life in danger kasi kung presidente ang binabantaan, hindi naman ikaw ang nagbabanta, wala kang kaalam-alam, nahack yung account mo, pinagsusulatan ng kung ano nung kagaguhan, may Yun mga nga death po. threats sa presidente. Sino ka ba naman? Siyempre, di ba? Ako na po ang magsasabi, mga kaibigan, itong kausap ko actually, personal ko pong kilala ito simula nung kabataan po namin. Si Maris Cruz, sa totoong buhay po, nung siya pa'y dalaga, si Miss Marisa Condino, nakabarangay ko po sa Naga, Tiwi, Albay. Kaklase ko po ito mula elementary hanggang high school. Nang nakapangasawa nga, ang nakapangasawa po sa kanya ay Cruz. Kaya naging Maris Cruz na siya ngayon. So, kaya ko ito tinawagan para maipaliwanag po sa publiko ang kanyang problema na siya po ay biktima ng hacking ng Facebook na anybody can really be a victim of hacking kasi ang mga website nga ng kahit gobyerno na hack, paano pa kaya yung simpleng Facebook account ng ordinaryong tao tulad ni Miss Maris Condino Cruz. So, ngayon ay inimbita kita rito para sa publiko natin na hindi totoo yung account, yung mga post na yan, ang account mo, Maris, ay nahack. Ganun po. Di Opo. ko nga po alam eh. Nahack yung account mo, may gagong naghack ng account mo para pasamain ka. Sino man yan, hindi ko alam kung may kaaway ka, na o napagtripan lang yung account mo, nagamit sa hindi magandang objective, nalagay ka sa balag ng alanganin. Buti na lamang naisipan mong i-report ka agad sa Cybercrime Department ng PNP at na-record na ito ngayon. Opo. At Sino ba naman ako
ako para pagbantaan ko yung Pangulong Duterte. Kaya nga, kaming mga nakakakilala sa iyo, definitely will never believe that. Pero yung hindi mga nakakakilala sa iyo, may mga reaksyon na nga doon eh. Oh, may mga reaksyon na nga doon. Naman ako, isa lang akong simpleng tao. Yes, oo. Nabubuhay ako ng tahimik dito, naghahanap buhay ako para sa mga anak ko, para makatapos sila ng pag-aaral. So, at least na-report na ito sa Cybercrime Department ng PNP at itong ginagawa natin na isinasa publiko na natin na nahack ang account na Maris Cruz at pinagsusulatan ng kung ano-anong katarantaduhan, binabanta ng Pangulong Duterte. It's not your doing. Hindi ikaw yon. Hindi po ako yun at nililinaw ko po sa madlang people na di ko po kayang gawin yan at di ko kayang pagbanta ng ating pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. Malinaw na yan na kabayang Maris, kababata ko po ito, kaklase ko ito, kabatchmate ko ito, elementary high school. Kaya't minarapat nating matulungang may liwanag po ito sa publiko sapagkat nag-trending yung post na yun ng gagong sino man na yun. Di natin alam. Pero alam nyo, actually ang PNP, yung NBI, has the capacity to track down kung sino ang gumawa nun at sana'y matrace siya ng mga otoridad Maris at maparusahan ang may gawa niyan. Sana po matulungan po nila ako na ma-clear yung aking pangalan kasi hindi po ako ganon. We believe you. Of course, we believe you because we know you personally, Maris. Okay? So, Salamat po. Maris, salamat. Ingat kayo dyan. Kumusta na lamang sa pamilya mo dyan sa nasa Bataan ka, no? Oo. Okay. Salamat po ng marami, sir. Walang ano man yan. Maris, thank you. Thank you sa pagtitiwala sa programang Kamaong Asero. Sige po. Salamat po. Good evening po, sir. Good evening sa pamilya ni Maris Cruz. Thank you so much. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po yung biktima ho ng cybercrime. Nahack po yung kanyang FB account. Pinagsusulatan ng mga death threats sa Pangulong Duterte. Nag-trending. Therefore, siyempre, yung mga nagmamahal sa Pangulo nagagalit. Yung mga supporters ng Pangulo nagagalit. Hinahunting siya ngayon. Kawawa yung tao, walang kaalam-alam. Nahack po yung account na Maris Cruz. Ginamit ng gagong malikot ang kamay. Siguro galit sa Pangulong Duterte. Ginamit yung account ni Maris Cruz para pagbantan yung Pangulo. Ayan, kawawa naman yung tao. Kaya tinulungan natin. Sinahimpapawid natin at mabuti ng malaman ng publiko that her account has been hacked at it has not been her actions na gawin yon. Yan po ay biktima ho ng hindi magandang gawain ng isang tao na malikot po ang kamay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Manoy John Bornasal, salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Ikaw talaga, Migo, hanggang ngayon, humble ka pa rin. Keep up the good works and Migo, and pray to God good health and always keep your safe always. Migong Cho Arteta, God bless Migo, sabi niya, samahan mo pare sa CIDG. Ayan. Thank you, Maring Lian. Pakitulungan mo nga ito si Kabayang Maris, classmate ko ito mula elementary at high school. Nahack yung kanyang account. Kung ano nang pinagsusulat, death threat sa Pangulong Duterte. Sige po, I know her personally. Hindi niya kayang gawin yon. Kaya sinahimpapawid natin. Anybody can be a victim of such an action. Sapagkat may mga nagagalit nga kahit kani-kanino, kahit hindi siya Pangulo, may nagagalit, gagamitin yung account po ninyo, you can be a victim. So be careful, no? Be careful. Dapat ang account po ninyo ay may mga protection na hindi po basta-basta kung sino-sino pwede makapasok para hindi magamit sa katarantaduhan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ako rin nahack din ang account ko dati. Sobrang bastos ang mga sinasabi, hindi lang pala ako. Dapat matrace kung sino. Ayun, may mga gago talaga. Tama ka, Butch. May mga gago talaga. Maraming gago sa lipunan natin.
o di hindi man kaya gago, may mga agenda laban sa kapwa, gagamitin yung account ng kapwa natin na walang kaalam-alam. Sana yung may mga agenda, may tigas ng bayag na gamitin ang kanilang mga pagmumukha, harapin diretsyo yung kanilang mga nais mangyari. Dapat naka-private siya. Maris, wag mong i-public yung ano mo. Wag mo i-public yung account mo, i-private mo. Tama ba, Teo? Nang sa gano'n na hindi ka napapasok ng kung ano-ano. SP Bercancel. Hi, SP Bercancel. Thank you for watching. At salamat sa pagsali sa ating palatuntunan. Thank you. Sino nang nandyan? Wala na. Si Benito. Teka, parang nag-chat sa akin si... wala eh. Hindi natin na isahin papuwid na yung ibang ano natin. Sayang. Ito. Ayan. Tumatawag na kami. Di ka makontak. Bakit kaya ganon? Kanina ka pa tinatawagan na Kaben. Diyos ko po, sayang ng oras natin. Anong number mo ulit? Mukhang mali ang number. Saglit ha. Alisin mo nga yung ano, Teo. Ayan, ilalayo mo sa gadget natin. Anong number mo ulit? Okay. I-chat ko lang muna ito si ano kasi mukhang mahina yung alam nyo kasi itong mga telcos natin, palpak talagang iba mga telcos na nagsiservisyo sa ibang lugar. Yan. Sige. Tayo lang yung sagot ni Ka Benito ha. Yan. Kanina pa naghihintay si Ka Benito Molino. Bakit ganon? I-dial mo nga ulit. Kanina pa rin siya naghihintay. Si Ka Benito Molino, siya po yung founder ng Alyansa Tigil Mina, diyan po sa Zambales. Ito yung number niya, 0933-878-4860. Yan. Yung binigay niyang number. Ilayo-layo mo sa mixer yung ano natin. Yan. Nagre-react yung mixer natin. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi po muli sa ating mga late viewers at iba pang mga sumasali sa ating palatuntunan. Salamat po sa inyong lahat, especially sa mga OFW. Nakontak na? Reaching? Saglit na at alam nyo, importante itong pag-uusapan natin. Napaka-importante. 7:39 in the evening and you're still watching Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Once again, kami po ay nangingimbita doon po sa mga mahilig sa balita, mag-public service. Bukas pa rin po ang ating platform, ang Leader News Philippines, sa mga nais pong mag-audition. Mag-audition para maging online TV reporter, maging online TV host, tulad po ng ginagawa natin. Kasi nais po nating kompletuhin po yung ating program lineup. Mula po alas 10 po ng umaga hanggang alas 10 po ng gabi. And that will be replayed mula alas 11 po ng gabi towards 9 o'clock po ng umaga. Para tuloy-tuloy po yung ating programming lineup ng Leader News Philippines. At siyempre yung mga balitang dapat po naipapabatid po natin sa ating mga kababayan. Magagawa po natin yan sa pamagitan po ng tulungan ng taong bayan at ng Leader News Philippines. Alright, sige. Nakontak na natin. Mga kaibigan, sa oras pong alas 7:40 na po ng gabi. As promised, nasa linya na po natin si Ka Benito Molino. Ang ating pong makakausap mula po sa Alyansa Tigil Mina sa Zambales para makamusta po natin ang ating mga kababayan, especially sa mga lugar na may mga minahan.
Ka Benito Molino, sir. Magandang gabi po. Welcome po sa programang Kamaong Asero. Magandang gabi po, Errol, at magandang gabi sa inyong mga tagapanood at tagapakinig. Salamat po sa oras nito na nakasama ka po namin sapagkat una sa lahat, tulad po ng aming sinasabi at matagal na pong sinasabi namin, ang Lidanos Philippines ay naninindigan po sa pagprotekta sa kalikasan at nakita po namin na isa po kayo sa may ipinaglalaban at patuloy na nagbabantay sa mga minahan po dyan sa Zambales. Can you brief us? Kwentuhan nyo nga po kami, Ka Benito. Ano na ang lagay ng mga bayan ng ating mga kababayan sa Zambales na meron pong mga minahan, Ka Ben? Sa ngayon po, particular sa bayan ng Santa Cruz at Candelaria, may patuloy pong operasyon ang at least 4 na mining companies na nickel, no? Ito po yung Benguet Mines Nickel Incorporated o BNMI, yung Eramin Minerals Incorporated o yung AMI, yung LAMI o yung L&L Archipelagic Minerals Incorporated, at yung pang-apat ay yung CDMC, Zambales Certified Metals Corporation, na pag-aari po ng DMCI. Ito po yung 4 na nickel mining companies na kansilado na ang permiso noong February 8, 2017, nung si Binibining Dina Lopez pa po ang kalihim ng DNR. Opo. At alam naman natin na sinipa nung mga makapangyarihang mga minero pamagitan ng mga senador at mga kongresista na kasapi ng commission on appointment ang kalihim ng DNR no. At pagkawala nga po ni Gina Lopez bilang kalihim ng DNR ay umapila itong mga mining companies sa Malacanang, no? At gumagawa po ng paglilipaso ang MICC. At sinabi nga kahapon ni Secretary Simato na ilalabas lang nila ang resulta ng kanilang paglilipaso nitong 26 na mining companies na hinatulang kanselasyon o suspension noong nagdaang taon. Ngayon po, dahil nga po ang karamihan ng mga mining companies na ito ay nag-ooperate bago yung suspension o cancellation, patuloy po ang kanilang operations sa ngayon, no? At ito nga pong ika-6 o ika-5 ng Hunyo, noong mayroong panauhin ang Alyansa Tigil Mina, mga taga Madagascar, kami po ay lumipad sa ibabaw ng kabundukan ng Zambales na kung saan ay mayroong operasyon ng pagmimina. Nakita po namin yung aktibong operasyon, no? Yung paghahakot, pag-stockpile itong mga mining company sa kabundukan ng Santa Cruz. So, yung mga videong nakikita natin na pinakita mo, i-roll mo nga, Teo? Yung nag-chopper yata sila, Ka Benito. Ang mga kasama mo dyan na cabin ay sino-sino? Yung mga panahon pong galing Madagascar, no? Saka ilan natin mga kasama dyan sa Santa Cruz, mga taga-alyan sa Tigil Mina din. No? Pakita mo nga, pakita mo, Teo, yung mga shots na yon from the chopper. Because those shots ay will show kung gaano nakatindi ang damage sa bayan ng Santa Cruz, sanhi po ng irresponsible mining dyan. Ang sinasabi mo, ayon sa iyong pagbabantay, Kaben, kansilado na yung mga permits niyan sa pagmimina. And yet, ano ang status ngayon? Nagmimina pa rin po ba sila, Kaben? Meron po silang hauling operation at ang alam po natin, sabi ng mga maggagawa nila, aktibo po silang nag-extract, lalo na po yung CDMC, DMCI, yung L&L, saka yung IRMI, no? Actually nga po ngayong kahapon ng umaga, may nangyaring aksidente, no? Ang isang hauling truck
ng Eramin ay nakabundol ng dalawang mamaya ng Santa Cruz sa isang barangay. Ang pinapalabas pa ng driver ay mabilis daw ang takbo ng isang mama, ba? Masabrit pa at ang takbo ng mama kaya doon sa hauling truck. Kaya kung mabilis na yung takbo ng mama, hindi inabutan ng hauling truck, kaso inabutan ng hauling truck. At tapos mayroon pa isang motorsiklo, single na nabundol din. No? Pagka tapos madala nung truck, yung nabundol na una, ay iniwan sa hospital at nagpa-blatter pa sa pulis. Inunahan pa yung pagpa-blatter doon sa mamang nabundol. Ganyan kagago. Ganyan kagago ang mga nagmimina dyan. Oo. Kaya matagal ko lang sinasabi yan po noon pa, kaya yung panahon pa ni Ginoong Director Hatorino, ang mga mining companies na ito ay nag-ooperate with impunity. Wala silang pakialam sa mga nangyayaring disgrasya at ayaw nilang pakialaman, ayaw nilang tanggapin yung kanilang mga perwisyo at ipapapalabatin pa nila na ito ay climate change o kaya galing sa dagat yung mga natabon na mga buhangin. Samantalang alam naman natin na noong pang 2013 ay bumagsak na ang nikiladong laterite galing sa mga mining sites. Ipakita At naulit-uli yan itong 2015, no? Yung bagyong Lando, no? Na kung saan halos buong bayan ay binaha ng pulang putik at mga troso at pulang tubig. At datapwat ang ating mga lokal na opisyalis mula barangay pag pinagtatakpan lagi ang perwisyong nagagawa ng mining companies. Yan ang hindi ang perwisyo, kitang-kita. Oo. Alam mo, yan ang hindi natin maintindihan, Kabinito, no? Yung mga nakaupo mula barangay, munisipyo, papataas, yan ay may obligasyon na proteksyonan ang nasasakupan, especially ang buhay ng kanilang mga constituentes. And yet, pagka pinag-usapan na ang pagmimina, tila pati ang kaluluwa nila nabenta na. Obvious naman eh. Obvious naman. Kasi kapag ka umulan na, nagbaha na, kitang-kitang ebidensya ng kagaguhan din nila. Ang kapabayaan nila. Ay, ang kapabayaan na yan na Kabinito, malaki ang dahilan yan, siguradong malaki ang dahilan. Kung bakit ipagpapalit nila ang seguridad ng mga mamamayan diyan sa operasyon ng mga nagmimina. Ako, I am not against responsible mining. Against ako sa irresponsible mining, Kabinito. Tama po yan. Actually, sabi ko nga sa kanila, pwede kayo magmina. Huwag lang kayong mamerwisyo. Tama. At kung anong kayo natin perwisyo, kahit na isang tao yan, perwisyo pa rin yan, panagutan nyo. Kung ayong panugatan, huwag kayong magmina. Kasi Tama. pinapatay nyo yung aming mga kabuhayan, pinapatay nyo yung aming mamayan, pinapatay nyo yung aming kalikasan. Paano na kami? Paano na mga susunod na henerasyon? Tama. Ay mawawala, kami may iwan dito. Ano ngayon ang sitwasyon, Kabinito, sa mga ilog, sa mga sakahan dyan sa Santa Cruz? Alam nyo ko, yung pinakita kong pinadala kong mga larawan sa inyo, ito po yung nagsimula yung habagat. June, pangalawang linggo ng June 9 saka June 10 po kuha ang mga yan. At kitang-kita po naman natin yung pamumula ng mga ilog. Actually nga po, noong pang 2013, 2014, 2015, Opo. tuloy-tuloy din yung ating pagreklamo na abot na sa dagat ang perwisyo. No? 2013 pa ho, umabot na sa dagat ang perwisyo. That was 5 years ago. Ano ba yung mga mayor dyan, yung kapitan, mga bulag? Hindi lang ho sila bulag. Bingi, lumpo. Inutil, sa madaling sabi. Inutil nga po. At dahil po sila ay mga PWD. Mga zombie na. Naging zombie sila sa siguro sa malaking dahilan. Yan. Oo. Opo, siguro po talaga napakalaki ng halaga na dahilan. Kaya po wala silang makita kahit ni isang kamalian ng mga mining company. Paano na yung mga sakahan diyan na Kabinito? Kumusta na yung mga bukid diyan? Yung supposedly kahit papaano pangingisda sa mga ilog, paano na yun? Nakakapaligo pa ba yung mga bata diyan sa ilog? Yan po yung nakakalungkot, no? Unang-una po kasi ang bayan ng Santa Cruz ay kinikilalang rice granary ng buong Zambales. Correct.
Oo. Pero ngayon po, kami na po yung umaangkat ng palay at bigas sa ibang mga bayan at ibang mga probinsya. Hello? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Teka, naputol yung linya natin kay Benito Molino ng Alyansa Tigil Mina dyan po sa Zambales. Ilagay natin ulit sa himpapawid si Benito at maliwanagan natin. Ano pa ba ang kahihinatnan? Ano baga ang ultimately kahihinatnan ng especially ng bayan ng Santa Cruz na tila ang mga namumuno dyan ay bulsa lang ang pinakikialaman. Wala nang pakialam sa kabuhayan ng mga ordinaryong tao, wala nang pakialam sa epekto ng mina sa kalikasan, kitang-kitang ebidensya, no? So, yung mga niro-roll nating pictures, videos, yan po ang mga hindi po pwedeng i-photoshop, hindi pwedeng i-drawing ng mga figura na ngayon ng lagay ng kalikasan sa Santa Cruz, Zambales, nalikha po ng mga pagmimina. Billy Al-Haddad. Yan. Billy Al-Haddad. Kumusta ka dyan? Hello. Opo, o yan. Alam yan ng governor dyan, mga gunggong talaga ang namumuno dyan sa Zambales. Yan. Especially yung kapitan at mayor na direktang nandoon sa lugar, mga gago. Oo. Kagaguhan talagang magpapatuloy na hindi yan masawata. Anong dahilan? Magkano ang dahilan? Bakit nagkakaganyan? Dapat ang mangunguna dyan na proteksyonan ang kanilang lugar ay yung mga immediately local officials na naroon mismo sa lugar. Di ba? Yung governor medyo malayo-layo pa eh. Yung kapitan, yung mayor na nandyan sa lugar. Magkano ba talaga ang dahilan? Bakit naipagpalit ang kaligtasan at kabuhayan po ng mga taga Santa Cruz, Laguna? Si Errol Dacame. Santa Cruz, Zambales ang tinutukoy ko. May Santa Cruz din kasi sa Laguna eh. Nandiyan na si Benito. Balikan natin. Ben, yung tinatanong ko yung kumusta na yung mga ilog dyan? Nakakapaligo pa ba yung mga kabataan? Nakakapamingwit pa ba? Opo. Yun nga po sinasabi ko kanina, no? Na ang aming mga sapa, batis, hanggang dagat, yan po ay nikilado na, no? Actually nga po, barado na rin ang mga daluyan ng tubig dahil nga po bumabagsak ang nickel laterite galing sa mga mining site. So, ang hirap na pong maligo dahil unang-una, nikilado ang tubig, so Makati na po ang tubig. No? Maliban sa Makati, pag naligo ka po dyan sa mga daluyan ng tubig dahil nikilado, mamumula ho pati inyong mga katawan at inyong mga damit. Kaya po, halos wala nang naliligo dyan. Ngayon, dahil nikilado rin po ang tubig at ang sahig ng mga daluyan ng tubig, namamatay ho ang mga isda, lalo na ho yung mga gumagapang, yung mga shell, yung mga hipon, yung mga alimango, mga alimasag. Wala na ho yan. Ang hirap na po ang buhay na mangingisda sa bayan ng Santa Cruz. Kaya nga po, ngayon din, kung inaangkat na namin yung aming mga palay, ang aming mga bigas, pati ho isda, galing na rin po yan sa ibang bayan. Dahil nga po, tulad ng mga kanta ng ilan natin mga folk singers, naglalakbay palayo. Hindi lang ang mga troso, pati mga isda ay naglalakbay palayo. Kaso nga lang, pagdating naman sa Escarborosyon, ang kalaban naman natin doon, mga inchik. Kaya nga po, doble ang kalaban nitong mga mangingisda natin sa bayan ng Santa Cruz. Mining at mga inchik. Ang mabigat yan na Benito, mostly ang nasa likod ng mining ay mga inchik, ang nasa dagat mga inchik. Saan pa pupunta ang ating mga kababayan? Yun na nga problema natin eh. At ang mabigat dyan, yung mga leader natin ay kasabwat sa kagaguhan ng ating kalikasan. Benito, may nais po ba kayong panawagan sa ating Pangulong Duterte?
laging binabanggit ng ating Pangulong Duterte na ipapasara na daw niya ang mga open pit mining. 2 taon na niyang sinasabi yan eh. So, ang tanong namin dito, kailangan bang paulit-ulit na sabihing ipapasara habang nag-create ito mga mining companies na ito? Diba? Kasi, walang magagawa yung paulit-ulit na sinasabi. Kung totoo, dapat ang ating gawin. Pangulo, kaya nga kung totoo ang ating Pangulo, na mahal niya ang ating kalikasan, mahal niya ang ating mga mangingisda at magsasaka. Gusto niya na magkaroon tayo ng sustainable supply ng pagkain, yung ating security sa ating pagkain. Ay bakit hindi pa desisyonan ngayon pa lang na ipatigil na ang mga yan? Kasi habang tumatagal, lumalaki, lumalala ang perwisyo. At lalo tayong mahihirapan, ibangon yung kabuhayan ng ating mamayan. Mahirap nating ayusin ang malawak na nasira ng mga mining companies na ito. Kaya po, Pangulong Duterte, ang panawagan namin, ipinal na, idesisyon na, huwag nang patagalin pa. Sawang-sawa na po ang mamayan sa inyong ulit na sinasabing pero hanggang salita lang kayo, wala kayo sa gawa. Kabinito, may nais po ba kayong din sabihin sa mga mamamayan, especially dyan sa Santa Cruz, Zambales? Ang mamamayan po ay handa ng lumaban kung sakasakaling babalik rin ng MICC at ng Malacanang ang kanselasyon. Ang mamamayan po ay naghahanda na sa kanilang pagkilos. Sabi nga ho nila, di na baling mamatay kaming lumalaban na sa ngayon. Isa, ang papatay sa amin ay ang dilugyong galing sa mining minimidang bundok na kung saan ay hindi malalaman ng mga aming kamag-anak kung kami hahanapin. Kaya lalaban na ho kami. Buhay ang nakataya dito. Kabuhayan ang nakataya dito. Inabukasan ng mamayan ang nakataya dito. Kaya po, yun po ang gagawin ng mamayan ng Santa Cruz, Candelaria at ng bayan ng Infanta ng Pangasinan. Sama-sama po yan. Hindi lang po Santa Cruz yan. Okay. So, babantayan namin na Kabinito itong lagay ng Santa Cruz, Candelaria, Infanta, as you said. At kami magiging aktibong mata, bibig at tenga ninyo para ang mga bagay na dapat makarating sa mga kinaukulan ay maiparating natin ang ubod lakas at maliwanag na maliwanag, Kabinito. Maraming salamat po at mabuhay po si Ka Errol at ang mga tao sa likod ng programa nito. Muli, mabuhay po kayo at maraming salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang ating live interview panayam kay Mang Benito Molino ng Alyansa Tigil Mina dyan po sa Zambales. At ipinakita sa atin sa pamamagitan po ng mga pictures kung ano na ang totoong kalalagayan ng naturang bayan na obvious na pinabayaan ng mga nakaupong kapitan, nakaupong mayor, at kung sino-sino pang naging inutil na pangalagaan ang kaligtasan ng mga mamamayan at pangalagaan po ang kalikasan. Again, ang Lidenos Philippines ay katuwang po ng sinuman na mangangalaga po sa kalikasan. Kakampin niyo po kami sapagkat kami po ay nagmamahal sa kalikasan. Ang kalikasan, mga kaibigan, maliwanag po sa amin na equivalent po yan sa buhay ng tao. Depende po, nakasalalay sa kalidad ng kalikasan ang buhay po ng tao. We should all understand that. Kapag ang kalikasan po natin ay bulok, magiging bulok po ang tao. Kapag ang kalikasan po natin ay masigla, buhay na buhay, buhay po ang tao. Ganyan po lamang ang prinsipyo ng Lidenos Philippines at ng Kamaong Asero program ni Errol Dacame. Bueno, salamat po sa inyong lahat na sumubaybay sa ating palatuntunan. 8:00 na po ng gabi. Salamat po sa Long Ridge Philippines at sa mga nanonood po sa atin. Thank you. Samahan niyo pong muli kami bukas po 6:00 ng gabi
Very soon, mailulaunch po tayong panibagong program alas 10 po ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali. Para yung mga nangyayari po sa umaga at mga public service pa hong dapat ay mapaglingkuran kagad ay magawa po natin. Salamat po sa inyong mga pagsuporta sa pamamagitan po ng patuloy niyo pong panonood. We are inspired by what you are doing, by watching us, by joining us. Inspirado po kaming magpatuloy sa aming bukasyon. Yan. Hindi po ito hanap buhay, bukasyon po ito. This is a vocation. When we say vocation, hindi po pinag-uusapan po ang pera dito. Aba? But we will be thankful to those people that will find supporting this platform worthy. Yan. Magpapasalamat po kami doon sa mga maaring sumuporta sa amin sa ginagawa po namin bukasyon na maghatid po ng totoong impormasyon, totoong balita, at magpabatid ng wala pong plaster ang bibig ng mga issue na dapat po ay nalalaman po ng ating mga kababayan. Condolence po kay Tony Arevalo. Bakit? Anong nangyari na kay Tony Arevalo? Wala na si Tony Arevalo, yung kaibigan nating anchor sa DZXL 558 Manila. Sabi rito ni Maring Lean ay he passed away. Diyos ko po, bakit ang buhay ng tao talagang may wakas. Tayo po ay nakikiramay, ang pamilya Leadernos Philippines, Kamaong Asero ay nakikiramay po sa naiwang pamilya ni Tony Arevalo. Kaibigan po natin yan, napakabait na anchor sa gabi. Alas 10 po ng gabi hanggang alas 12 po yan sa DCXL 558 Manila. Okay, so bigla tuloy ako nalungkot. Patapos na tayo. Salamat po sa mga nanonood sa atin at sa Long Range Philippines. Salamat sa mga nagtiwala sa ating palatuntunan, si classmate Maris Cruz, Ka Benito Molino ng Alyansa Tigil Mina, at lahat pong kasama natin sa News Department. Mga nagbalita sa atin, Nolan Ariola, Boyd Guillermo at Brian Zamora. Thank you, ladies and gentlemen. Sa mga nagsubaybay sa ating programa sa studio, Tony Porcalia sa camera, at sa live streaming natin, Engineer Theo Villamil. Sa ngalan pa rin ng ating mga kababayang Pilipino, ako po si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.